Imbes na pauwiin sa bahay ang mga nahuhuling wala pang bakuna kontra COVID-19 na nasa labas o kaya na may sumasakay ng pampublikong transportasyon, maaari raw dalhin ng mga otoridad ang mga ito sa vaccination sites at magpabakuna. Inihayag ni Interior Secretary Eduardo Año nitong linggo na kinukonsidera nitong gayahin ang ginagawa ng Taguig City sa pag-handle ng unvaccinated individuals dahil gusto raw niyang mabigyan ng proteksyon ng lahat mula sa coronavirus at iba't ibang variants nito. Unang araw pa lang daw ng implementasyon ng paghihigpit sa mga unvaccinated individuals, umabot na sa 400 katao ang nasita sa checkpoints. Dinala raw sila sa vaccination site at pumayag ang mga ito na magpabakuna. Sa tingin daw ng kalihim, mayroon namang nais talagang magpabakuna, lalo na yung mga nagtatrabaho. Ngunit hindi nila ito nagagawa dahil sa abalang tingin nila rito. Tiniyak naman ni Año na hindi aarestuhin kundi papauwiin lamang sa bahay ang mga nahuhuling unvaccinated individuals sa labas o sa mga pampublikong transportasyon, lalo na kung wala namang valid na dahilan ng kanilang paglabas. Binigyang punto rin ng kalihim na mayroong exemptions, lalo kung ang hindi pa bakunado ay nasa labas para sa esensyal na lakad o kung ang isang tao ay hindi maaring mabakunahan ng COVID-19 vaccine dahil sa health reasons sa sertipikado ng doktor. Hati naman ang reaksyon ng ating mga kababayan sa naturang pahayag ng kalihim. Maganda yon. Bakit po maganda yun para sa inyo? Siyempre, hindi nakabaksin. Para ligtas lahat. Kasi pag na once na nahuli yun, sir, matik na sasabi nila COVID yun. Kahit di po nila alam yung ano ng tao. Hindi po ako sangayon sa ganun kasi nga po, meron po tayong mga karapatan na karapatang pantao na kailangan nating mamili, choice natin kung magpapabaksin tayo o hindi. Okay lang po para lahat naman mabakunahan na. For me, hindi po. Hindi po. Kasi dapat may, may choice po yung individual kung ano po yung gusto niya gawin sa katawan niya. Okay lang, maganda yun. Para yung sakit masugpo na. Kasi kung hindi ka nakabaksin, malapit ka sa sakit, di ba? O, mangahawa ka pa. O, pero kung vaccination ka, malakas ang loob mo, gaya ko. Jennifer Salenga, CLTV News.